Magandang araw ulit sa inyo mga ka-electrical at welcome back sa ating channel. Ang pag-uusapan natin sa video na ito ay ang tungkol sa Introduction to Power System Protection. So dito sa video na ito ay tatalakayin natin yung importance ng Power System Protection at yung mga properties or mga attributes ng Power System Protection na kailangan nating isaalang-alang sa pagdidesign ng Power System Protection at yung basic na principle kung paano gumagana ang power system protection, yung system of operation ito from the detection of the fault and then sa opening ng circuit breaker. Okay, pero bago tayo magsimula ay gusto ko munang pasalamatan yung ating mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating channel at gusto ko na rin imbitahan yung mga hindi pa nakasubscribe na mag-subscribe na po sa ating channel. Maraming salamat po at umpisahan na natin. Umpisahan muna natin yung discussion natin sa statement ng tasks of a power system protection. So, alam naman natin na kahit na anong ganda ng ating electrical power systems mula sa design, sa construction hanggang sa commissioning, so hindi pa rin natin totally mape-prevent na mag-occur yung fault. Due to some reasons, pwedeng human error or pwede namang natural cause. So, meron pa rin instances na magkakaroon ng fault sa system. Kaya tayo naglalagay ng mga protection. So, ang task ng power system protection is hindi para i-prevent yung fault, kundi para i-detect yung fault pagka nangyari yun at i-interrupt yung circuit under fault para mabawasan or ma-minimize yung effect sa power system. Dumako naman tayo ngayon sa mga main components of power system protection. So, una dyan is yung circuit breaker. So itong circuit breaker is yung yung electrically operated device na nagbe-break ng circuit kapag nagkaroon tayo ng fault. And then kapag naman na-reset na yung fault or na-clear na yung fault at na-reset na yung mga components, yung mga devices, is siya uli yung magko-connect ng ating circuito from the source to the load. Okay? So ang next device naman natin or component is yung protection relay. So itong protection relay ito yung nagsisilbing brain ng ating protection system dahil ito yung tumatanggap ng signals mula sa ating mga instrument transformers like yung current at voltage transformers, and then base dun sa natatanggap niyang levels ng current at voltage ay kino-compare niya naman yung levels na yon or yung input na yon dun sa settings naman na inilalagay natin sa relay, and then magkakaroon ng comparison dun sa loob ng relay kung dapat bang i-trip ng relay or i-activate ng relay yung ating trip coil ng circuit breaker. So kapag base sa comparison is na-determine ng relay na dapat mag-trip yung circuit breaker, so maglalabas naman yun na signal papunta sa circuit breaker sa trip coil ng circuit breaker para i-open yung circuit. And then, kapag naman clear na yung mga faults, and then, na-i-reset na, then, pwede na uling i-close yung circuit breaker. Okay? Next on our list naman ng ating mga components is yung current transformer. So, katulad ng nabanggit ko sa aking previous video tungkol sa current transformer, ang function nito is sukatin yung mataas na current sa primary or dun sa linya na sinusukatan natin ng current. And then, ibababa niya yung current sa secondary into a certain level na kayang i-input or i-inject sa ating mga protection relays. Dahil nga yung ating mga protection relays ay hindi naman pwedeng tumanggap ng mataas na currents. So, ayun ang purpose niya is to step down lang yung high current sa primary to low current into secondary para magamit natin sa ating protection. Okay? Sa mga hindi pa nakakapanood ng video ko tungkol sa current transformer, ilalagay ko yung link dyan sa baba para mapanood nyo rin. Okay? Pang-apat naman sa listahan ng ating mga main components para sa power system protection ay yung potential transformer or yung voltage transformer. So, katulad din ng current transformer is meron din akong video tungkol sa voltage transformer. Lalagay ko rin yung link sa baba para mapanood ninyo. And then, ang purpose nga nito is to step down naman yung voltage galing sa ating let's say high voltage line or bus, and then i-transform niya naman iyon into a lower voltage level para mai-input din naman sa ating mga protection relays. Okay? So,
just keep in mind na hindi lang laging current and voltage ang kailangang sukatin or i-inject sa ating mga relays or i-input sa ating mga relays rather, dahil may mga types ng relays depende sa application na gumagamit din ng mga ibang parameters katulad ng phase angle, phase sequence, frequency. So depende sa type of relay, depende sa application. Pero ang pinanggagalingan din ng mga signals na yun is ito rin mga instrument transformers natin. So okay, so nagkakaiba-iba lang yun sa type of relays na ginagamit based on the application. And lastly, napaka-importanting component din ng ating power system protection is yung communication channel. So ito yung nagsisilbing interface ng lahat ng mga devices ng mga protection system natin, mga primary protection and backup protection para sa ating mga remote monitoring and control at saka sa data gathering din. So dito lahat kumo-connect ng mga natin, yung mga devices natin para makipag-communicate sila sa bawat isa. Okay? Let's now discuss yung basic diagram of power system protection. So, itong diagram na to, if pinapakita is yung, let's say, simple diagram or one-line diagram ng isang generating system at meron tayong transmission and then sa kabilang substation. Okay, so halimbawa dito sa generating station, meron tayong bus and then transmission line here. Sa kabilang end, meron na naman tayong bus papunta na sa kabilang part. Okay, so katulad nga nung nabanggit ko kanina, mga basic components ng power system protection is meron tayong circuit breaker, meron tayong current transformer. Sa ibang circumstances, meron din tayong potential transformer, pero hindi lahat ng protection type is na nagre-require ng potential transformer. So meron lang mga specific types of protection na nangangailangan ng voltage. So gagamit tayo ng potential transformer. Okay? And then yung communications channel, hindi na natin pinakita rito. Okay? So, ang basic na nangyayari dyan is, tulad nga yan, i-step down ng current transformer yung ating primary current dito sa line. And then yung secondary current, low current, is i-input niya sa relay. So, ganun din naman yung sa potential transformer. Yung high voltage sa bus is i-step down niya and then i-input sa relay. And then, meron tayong mga settings na nakalagay na dyan sa relay, and then itong relay natin is powered by a DC power, kaya meron tayong mga battery system sa mga substations. So yung hindi pa nakakapanood ng video ko tungkol sa mga battery or DC system sa mga substation, lalagay ko rin yung link dyan sa baba. And then kapag yun nga yung mga signals na nanggagaling sa CT and PT, and then na i-compare dun sa settings and then na-determine ng relay na nagkaroon na ng fault sa linya, then magpo-produce naman ito ng sesend naman ito ng signal papunta sa trip ng circuit breaker to trip the circuit. Okay? So kung mapapansin niyo dito sa illustration sa kanan, itong part na to is kinuha ko sa single line diagram ng isang project namin, existing project ito. So, ang nangyari dito, so kinukuha nung current transformer yung primary current dito sa linya na to, and then i-step down yung current to smaller value, and then pumapasok dun sa relay. Okay? Ito yung relay. So, yung relay na yon sa diagram, ito yon. So, ito mapapansin niyo rito, ito is a multifunction relay. So, ang isang halimbawa ng multifunction relay is itong GE multifunction relay. Ito makikita niyo sa photo. Okay? And then dito sa loob ng relay na to, dyan nangyayari yung mga comparison based on the logic tsaka sa mga input settings. And then itong linya na to pinapakita is nagbibigay siya ng signal doon sa circuit breaker, sa trip ng circuit breaker. So katulad lang ng itong diagram na to sa kaliwa. Okay? So itong mga protection system na ito, itong nasa loob ng square na binubuo ng mga maraming components is normally sa mga key one-line diagrams is makikita niyo is represented lang by a square. Kasi mahirap namang i-drawing mo lahat ng components niya sa bawat location. Magiging congested yung ating drawing. So, itong bawat isang square na yan, ang ibig sabihin yan is
isang protection system yan na nagkakaroon na consists of several components na nandito sa diagram na to. Okay, so normal lang na makikita ninyo na mga square na lang ang representation ng bawat isang protection system. Okay, discuss naman natin yung mga properties of power system protection. So una sa mga property na i-discuss natin is yung sensitivity. So yung sensitivity is ang nasabi dito is the protection system must be able to detect even the smallest fault current. So ayun yung ibig sabihin ng sensitivity. So kahit na maliit na fault current, dapat kayang i-detect ng protection system. Pero hindi dapat mag-activate or hindi dapat mag-trip yung ating protection kung hindi naman fault current yung dumadaan. So anong ibig sabihin nun? Kasi 'di ba alam naman natin na ang fault current is mataas, so higher than normal. Pero may mga currents tayo na higher than normal pero hindi natin may consider na fault current although mataas yon. Halimbawa niyan is yung starting current ng motor or yung inrush current ng transformer pag nag-energize. So mataas than normal yon, higher than normal yung currents na yon, pero hindi natin mako-consider na fault current. So ayun yung ibig sabihin ng sensitivity. Kaya niyang i-detect yung smallest fault current, pero dapat siguraduhin na fault current ngayon na di-detect niya, hindi lang basta inrush current or starting current. Okay? Ang next property naman natin na i-discuss is yung selectivity. So, ang sinasabi dito is the protection system must zero in and isolate the faulty element only, leaving the healthy elements operating normally. So, kung titingnan natin dito sa diagram natin, halimbawa nandito yung fault sa portion na to ng ating electrical system. So, yung protection systems na nakapaloob within the protection zones, so i-discuss ko mamaya yung tungkol sa protection zones. So kung halimbawa dito sa protection system na to or sa part nung electrical system na affected ng fault, kung ito yung dalawang protection na nakapaloob sa protection zone, so dapat iyan lang yung dalawang circuit na magi-interrupt or magti-trip, magbe-break ng ating circuit. Okay? So hindi dapat maapektuhan itong portion na to na hindi naman apektado ng fault. So ibig sabihin itong mga protections na to dapat ano pa rin yan, normal operating condition pa rin yan, naka-close pa rin yung mga breaker niyan para tuloy-tuloy pa din yung pagsusupply ng power sa mga loads na nandito sa portion na to na hindi naman affected. Kapag dito tayo nagkaroon ng fault at ang nag-trip is ito or ito, which is outside na sa protection zone nitong section na to, ibig sabihin, hindi tama yung selectivity ng ating protection system. So, ayun nga sinasabi, dapat i-select niya yung protection system na dapat na ayun lang ang magtitrip. Dahil ayun lang naman yung affected na portion ng ating power system, leaving the other portions ng power system operating normally kung hindi naman sila affected ng fault. Okay? Ayun ang ibig sabihin ng selectivity. So, yung selectivity na to is pwede nating ma-achieve through proper coordination ng ating mga protection system. Ang susunod naman na property na ating i-discuss is yung speed. So, ang sinasabi nga rito is the longer the fault persists, the larger the damage to the power system, and the higher the possibility that the system will lose its stability. Therefore, the protection system must detect and isolate the fault the shortest possible time. So, yung time na nakukonsume ng ating protection system from the detection of the fault hanggang sa mag-open yung circuit breaker is ayun yung tinatawag na fault clearing time. So, yung fault clearing time is broken into three portions. So, unang portion is yung relay pickup time, and then yung susunod is yung circuit breaker opening time, and yung susunod naman is yung arc clearing time. So itong relay pickup time rather is yung time between point 1 and 2. So yung point 1 natin is the instance the fault occurs. So the moment na magkaroon ng fault and then mag-register yung fault na yun or ma-measure ng current transformers natin na mataas na yung current. So, yung fault current na yun is ma-measure ng
current transformer, and then magka-create ng proportionate na secondary current sa secondary side ng current transformer, and then dadalhin niya yung secondary current na yun sa relay, and then dun sa loob ng relay magkakaroon ng mga comparison sa setting tsaka dun sa measured value, and then until such time na ma-decide nung relay na fault current na pala yung pumasok sa kanya, and then magko-close yung ating contact nung yung normally open contact nung protection relay. So ayun yung tinatawag na relay pickup time. So the moment naman na nag-close na yung ating normally open contact dun sa loob ng relay, so and then magsesend naman siya ng signal dun sa trip coil ng ating circuit breaker para mag-open. Ayun naman yung natawag na circuit breaker opening time. So from point 2, relay contacts closes, and then circuit breaker opens. So hanggang dun sa time na yon na mag-open na totally yung circuit breaker. So ayun na yung circuit breaker opening time. And then yung last portion ng ating fault clearing time is yung arc clearing time. So syempre dun sa kapag nagkaroon tayo ng movement dun sa contacts ng circuit breaker, lalo na sa mga high voltages, magkakaroon niya ng arcing. So meron ding time na nako-consume yung ating circuit breaker hanggang sa ma-eliminate niya yung arc. So yung mga circuit breakers kasi natin, meron yung mga tinatawag na arc quencher. So hanggang sa ma-eliminate na yung arcing, so kasama din yun sa binibilang natin, and then kino-consider natin na na time. And then pagka yung inad natin yung tatlong times na yan, yung relay pickup time, circuit breaker opening time, and yung arc clearing time, so ayun yung tinatawag na fault clearing time. So dapat itong fault clearing time natin is as short as possible daw. Ang susunod na property na di-discuss natin is yung dependability. So itong dependability by definition is a measure of the ability of the protection to operate correctly every time there is a fault. So mapapansin niyo naka-emphasize yung words na operate correctly. So meron tayong formula para ma-measure yung dependability, which is equal to number of correct operations, NCO, divided by the quantity number of correct operations plus number of failed operations, or NFO, and then multiply by 100. So it is expressed in a percentage. So yung number of correct operations is may tuturing natin na correct operation. Halimbawa, ditong dalawang protection na to, itong protection 1 na to, tsaka itong protection 2 na to, kung halimbawa is nakapaloob siya sa isang protection zone at nagkaroon ng fault dito within that protection zone at sila yung nag-operate. So ibig sabihin, considered yun or counted yun as correct operation. Okay? Pero kung halimbawa ang fault is nandito sa kabilang side, tapos hindi naman kasama itong dalawang ito sa protection zone nitong bus na to, kahit na nag-operate yung dalawang yan, hindi mo pa rin may consider na correct operation kasi hindi naman sila dapat nag-ooperate. Ang mag-ooperate dapat is itong dalawa, hindi ito. So every time na magkakaroon ng fault sa section na to at kasama sila sa protection zone at nag-operate sila, ayun yung tinatawag na correct operation. Okay? So ito namang failed operation, describe naman natin yan as halimbawa nagkaroon nga ng fault dito at itong dalawang protection na to is nakapaloob sa protection zone na itong transmission line na to, pero hindi sila nag-operate nung nagkaroon ng fault. Ibig sabihin, failed operation yon, or hindi nagbigay ng trip signal yung relay dun sa circuit breaker hanggang kaya hindi nag-operate. So failed operation yon. So itong failed operation is nangyayari yan dahil maraming factors na nagko-contribute para mangyari yan. Halimbawa, alam naman natin na yung mga relays natin is powered by DC na nanggagaling sa ating battery sa substations. So kung mahina yung battery voltage o yung battery power na DC power rather na pinoprovide ng battery, so pwedeng mag-fail yung relay at hindi siya magbigay ng tamang signal sa circuit breaker para mag-trip pag kinakailangan. Or another
Another cause ng failed operation is halimbawa is nagkaroon ng mechanical failure yung ating circuit breaker. Although naka-receive siya ng trip signal galing sa relay, pero kung may mechanical failure yung circuit breaker natin at hindi siya nag-operate on time or talagang totally hindi nag-operate, so failed protection yun. Failed operation rather. So ayun yung mga halimbawa na nagkakaroon tayo ng failed operation. So kapag nakuha natin yon, so normally kasi ano yun halimbawa para ma-measure natin yung dependability ng ating protection system is inoobserbahan yan for a certain period, let's say 6 months or let's say quarterly or minsan yearly. So under that observation period, may mga counter kasi yung mga circuit breakers natin, so malalaman natin kung ilang beses siya nag-operate. And then let's say ang observation period natin is 1 year. So pag nabilang natin kung kailan siya nag-operate correctly at then kailan siya naman hindi nag-operate, then makukuha natin kung gaano ka-dependable yung ating protection system. So it is up to the engineers kung sa tingin nila is yung ano natin, yung dependability na nakuha nila is pasok pa dun sa ano nila, dun sa mini-maintain nila na na percentage, or kung hindi na is dapat i-re-evaluate nila yon at pag-aralan nila kung ano yung mga dapat gawin para tumaas yung dependability ng power system protection. Okay? Ang susunod naman natin na property is yung security. So, security is it is the measure of the certainty that the protection will not have undesired operation. So, kung titingnan natin dito sa ating formula, percent security is equal to NCO, which is the number of correct operations, divided by number of actual operations, multiplied by 100. So, expressed in percentage also. So, tingnan natin itong diagram uli natin. So, halimbawa, sa observation period na 1 taon, and then na monitor ng mga engineers na sa portion na ito ng ating electrical system is nagkaroon ng 4 na beses na nagkaroon ng fault. So, let's say halimbawa 4 na beses nagkaroon ng fault sa loob ng 4 na beses ng 1 taon rather. So, ibig sabihin dapat 4 na beses din siya magkakaroon ng operations. So, dahil 4 na beses nagkaroon ng fault, mag-ooperate din siya ng 4 na beses. Okay? Pero, halimbawa, pag tingin nila sa counter nung circuit breaker, nung protection na ito, tsaka ito, halimbawa ay nag-register ng 6 na operations. So, ibig sabihin, kung 4 na beses nagkaroon ng fault, 4 na beses lang dapat nag-operate, pero dahil 6 na beses nag-operate ito, meron 2 undesired operation. So, pwedeng nagkaroon ng fault sa ibang section ng electrical system, pero sila yung nag-trip, hindi yung protection doon sa section na yon. So, yung 2 doon is undesired operation. So, ayun yung sinusukat natin, yung tinusukat dito sa security na certainty na dapat hindi magkakaroon ng undesired operation. So, ibig sabihin, mas mataas yung percentage, sabihin, mas mataas yung security, then mas maganda yung protection system. Okay? Ang last property naman na i-discuss natin sa power system protection is yung reliability. So, yung reliability is a measure of certainty that the protection will perform as intended. So, in formula, percent reliability is equal to number of correct operations divided by the quantity number of correct operations plus number of failed operations plus number of incorrect operations multiplied by 100. So, na-discuss na natin yung correct operation tsaka yung failed operation. So, itong incorrect operation naman is yung kapag halimbawa nag-operate itong protection system na to kahit na hindi naman dapat dahil labas siya sa protection zone kung saan nagkaroon ng fault. So, dapat yung protection lang na nasa loob ng protection zone yung mag-ooperate. Pero, kung nag-operate itong certain protection system natin na kahit hindi naman dapat, so mabibilang natin yun as incorrect operation. Okay? So, ipapakita natin yung mga calculation ng bawat isa na yan sa sample problem natin mamaya. Pero, bago tayo pumunta sa calculation ng sample problem is
i-discuss ko muna yung tungkol sa protection zones. So kung titingnan natin itong diagram natin, bawat section ng power system natin is naka-inclusion into a protection zone. So halimbawa itong generator portion natin, so may protection yan dito na circuit breaker or protection system yan dito. So ito yung protection zone yan. And then dito naman sa bus section, so ito yung protection zone. So nakapaloob dyan yung protection system para sa generator at yung protection system para dun sa transmission line, sa end na to ng transmission line. So ito yung protection zone. And then dito naman sa transmission line na to is ito yung protection zone. So nakapaloob sa protection zone na yan yung dalawang protections sa magkabilang end ng transmission line. And then same thing naman dito sa bus section na to, nakapaloob din dyan yung dalawang protection system sa magkabilang end ng transmission dito sa side na to at itong transmission sa side na to. And then same thing dito sa transmission line na to, yung dalawang protection sa magkabilang dulo. And then lastly dito sa bus na to is yung protection dito sa end ng transmission line na to, tsaka yung simula naman nung susunod na section. Okay? So kung mapapansin ninyo, nag-overlap yan. So itong protection system sa bus, nag-overlap siya rito sa protection zone ng generator tsaka nitong transmission line na to. So overlapping yan. So lahat yan nag-overlap. So nagkakaroon tayo ng overlapping sa protection zones para masigurado na walang mami-miss out na protection. So dito naman pumapasok yung konsepto ng primary protection at saka nung backup or secondary protection. So dun sa example natin kanina, kung halimbawa dito nagkaroon ng fault, so dahil ito yung protection zone nung section na to, so dapat itong dalawang ito yung mag-ooperate, magti-trip. Pero dahil nga na-establish din natin kanina na merong mga instances na pag nagkaroon ng fault is hindi nag-ooperate yung protection na dapat mag-operate, so kaya nagkakaroon ng failed operation. So dapat yung secondary protection is ayun naman yung mag-ooperate. Pero meron silang certain gap sa time. So dapat at a certain period of time mag-operate na yung primary protection. Pero pagka hindi pa rin nag-operate, nalampasan na yung time na yon, doon naman magsisimulang magbilang na ng time para mag-operate naman yung secondary protection. So doon pumapasok yung konsepto ng coordination. Okay? So mag-solve tayo ngayon ng problem para ipakita natin yung konsepto ng present dependability, security, and reliability. So ito yung problem natin. An overcurrent relay performance was monitored over a period of 1 year, and it was found that the relay operated 18 times. Okay? And out of which 15 were correct trips. If the relay failed to issue trip signals on 5 occasions, calculate the dependability, security, and reliability of the relay. So, una muna natin is yung percent dependability, which is equal to number of correct operations divided by the quantity number of correct operations plus number of failed operations, and multiplied by 100, then expressed in percentage. So, base sa problem, ang correct trips natin is 15. Yun. Out of which 15 were correct trips. So 15 yung correct operations. And sabi rin dito sa problem is if the relay failed to issue trip signals on 5 occasions, so ibig sabihin yung failed trips natin is, or yung failed operations is 5. Okay? So insert lang natin itong mga values na to sa formula. So percent dependability is 15 divided by the quantity 15 plus 5, or 15 over 20. So, ang lalabas dyan, pagka kinalculate natin is 75%. So, ibig sabihin, 75% lang yung dependability ng protection system. Okay? And then, next is yung ating percent security. So, yung percent security is equal to number of correct operations divided by the actual number of actual operations. So, yung percent security natin is, or rather yung number of correct operations is 15 pa din kasi ayun yung kanina yung correct trips 15,
And then, number of actual operations. Ang sabi rito is, it was found that the relay operated 18 times. So, ibig sabihin, ito yung actual na operations, 18. So, kapag kinalculate natin yan, 15 over 18 times 100, ang lalabas dyan is 83.33%. So, ibig sabihin, mataas yung security, percent security ng ating protection system. Okay? And then, lastly, yung percent reliability. So, percent reliability is equal to number of correct operations divided by correct operations plus failed operations plus incorrect operations. So, calculate muna natin yung incorrect operations kasi meron na tayong yung correct tsaka yung failed given na yun sa problem. Okay? So, yung incorrect operations naman. Okay? So, yung incorrect trips, ang sabi kasi dito sa problem is nag-operate siya ng 18 times. So, 18 times, and then 15 dun sa 18 times na yun is correct trips. So, yung incorrect natin is 18 minus 15 is equal to 3. So, ayun yung ating incorrect trips. Okay? So, percent reliability natin is 15, which is yung correct trips, correct operations, divided by the quantity, correct operations, 15, plus failed operations, 5, plus yung incorrect operations, which is 3. So, ang lalabas dyan is 15 over 23. So, pag kinalculate natin yan, ang lalabas lang dyan is 65.22%. Okay? So, base dyan sa mga numero na yan na nakalculate, yung percent dependability, percent security, at percent reliability, so magkakaroon ngayon ng opportunity yung mga designers or yung mga nagme-maintain ng substation or ng power system kung kailangan ba nilang i-re-evaluate yung protection systems nila or dagdagan ng protection or magbago ng mga settings or kung ano pa man yung dapat nilang gawin base dito sa evaluation nila ng mga percentages. Kung okay pa yung mga percentages na yan base dun sa mini-maintain nilang percentage, so, okay lang yan. Pero kung bumababa yung mga numero na yan, mga percentages na yan, then kailangan nilang i-re-evaluate at i-redesign kung kailangan yung protection system. Okay? Hanggang dito na lang po ang ating video sa ngayon mga ka-electrical at ay sana'y may natutunan na naman kayo sa video natin ngayon. At nagpapasalamat uli ako sa ating mga subscribers na patuloy na sumusuporta. At iniimbitahan ko uli yung mga hindi pa nakasubscribe na mag-subscribe na po sa ating channel. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.